lungkot. Huwag mangangamba sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Green Saki. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating Akmal Sale Draw through number 2310. Our busy men, let's play Smaller Lottery. Timer ready. Number 23 para sa ating second winning number. Timer ready. Number 16. Our official winning combination for our April 22, 2024 845 bill are the numbers 23 and 16. Are the numbers 23 and 16 in some order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Montana. Lagi po natin tatandaan.
here in Loto 8 are the numbers 23 and 16 in exact order. The numbers 23 and 16 in exact order. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO